Hello po sa inyong lahat mga kababayan. Muli ito ang inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. Tuloy na kaagad tayo sa game number 3 ng naging match between Super Grandmaster Fabiano Caruana versus Super Grandmaster and World Chess Champion Magnus Carlsen sa ongoing Magnus Carlsen Invitational Online Rapid Tournament hosted by Chess24.com. Noong first game ay nanalo si Magnus, nung second game ay nanalo si Magnus pa rin, at ngayong third game ay kinakailangan ng manalo ni Fabi at maging sa fourth game para makatuto siya at para makarating siya sa Armageddon game. Pero kung may tatabla lang ni Magnus ito, ay definitely siya na ang tatanghaling panalo sa round na ito. Sa mga hindi pa ho nakakapanood ng game na na-analyze natin sa torneyong ito, ay makikita nyo yung link sa description below. Okay, so tingnan natin kung ano nangyari sa bakbakang ito. Fabi played e4, Magnus played e5, knight f3, knight c6, bishop b5, Ruy Lopez, a6, bishop a4, knight f6, castle, b5, bookline, bishop b3, at nag-bishop c5. So ito yung tinatawag natin na Ruy Lopez, Archangelski, and Moller's defenses na mayroong Encyclopedia of Chess Code na C78. Ayan. So dito ay nag-a4, so still bookline pa rin, rook b8, a takes b5, a takes b5, knight takes e5. Ayan. So, ginawa na naman ito. So, natatandaan ko po, meron na rin naging game dito na ganito ang ginawa. Nag-knight takes e5 din. Knight takes e5, d4. Ayan. Bishop takes d4, queen takes d4, d6. Then, dito ay nag-f4. Knight c6, queen c3. So, iwas. Tapos, may tempo pa sa knight sa c6. Knight e7. Ayan, and then dito ay nag-rook a7 si Fabi. Ayan, so natatandaan ko, parang ang ginawa dito dun sa inanalyze natin ay e5. Ayan, so hindi ko lang natatandaan kung sino yung naglaro, pero nangyari na ito, e5 yung ginawa dito. Okay, pero ito ay rook a7 naman. So threatening pawn on c7, then nag-c5, bago nag-e5. Ayan. So dito kasi sinasamantala dito ni Fabi na yung king ni Magnus ay nasa gitna pa, binubulabog na niya kagad. So dito ay nag-knight e4, queen f3, d5. Ayan, so para magtibay yung knight sa e4, c3. So intending to play bishop c2, ma-neutralize yung strong outpost ng knight sa e4. Ayan, at dito ay nag-c4 na. So dito may kinakailangan ingatan din si Fabi kasi mayroong mga queen b6 check din si Magnus na dapat din na bantayan. Although meron din siyang bishop e3 pangharang, pero kinakailangan pa rin bantayan kasi tricky yung mga ganyang tema. Bishop c2, at dito ay nag-bishop, interesting move si Magnus. Ayan. So, grabe yung bishop g4. Kasi ang idea, basically, pag queen takes g4 ay mayroong queen b6 check and then makukuha na yung rook sa a7. Alright. And then dito, siguro, iritado na rin si Fabi sa ginawa ni Magnus. Matindi yan. Kumbaga, over the board talent na yung bishop g4 na yan eh. Gumawa siya dito ng, kumbaga, diskarte para masabing manalo sa exchange. Like, rook takes e7. Yan ang ginawa niya. Queen takes e7 and then queen takes g4. Pero suggested by Stockfish ay mas maganda ito. Sana ito ginawa niya. Kinapture na lang niya ito. Queen takes g4, queen b6 check, king h1, then queen takes a7, bishop takes e4, d takes e4, and then f5. Ayan. So magsasacrifice ng quality down ang white. Pero kung titingnan nyo naman, mayroong malakas na rumaragasang pawn na very annoying kasi wala, yung king nasa center pa rin, tapos nakakailang mag-castle, parang laging may f6. Ayan, tapos itong pawn din sa e4, pwedeng pitasin anytime. Ayan, so ito daw yung mas maganda, mas compensated. Equal ang assessment ni Stockfish, pero sa tingin ko po, pag titignan ko as a human view, mahirap i-handle sa black ito. Nakaka-pressure sa madaling sabi. Okay, so dito ang ginawa, nagpaka-practical dito si Fabi, rook takes knight, parang lumalabas, ayan, nakakuha siya ng dalawang pyesa. Yun nga lang, meron din ganito. Queen c5 check, king h1, knight f2, forced to take, queen takes f2. Ayan, so kung mapapansin nyo, knight and bishop laban sa isang tore, tapos tore sa bishop. Ayan. So, 2 pieces for a rook, tapos yung bishop naman, quality down sa rook. So, hindi pa rin masasabing talagang lamang na lamang in material si Fabi dito. Kasi dalawang tore pa rin yan eh. Ayan, and then dito ay nag-queen d1 force para syempre naka-threaten yung bishop. Tapos may check din na coming sa f1 para to defend lahat, pati back rank. Then dito ay nag-castle. Bishop d2. Ayan, tapos kung mapapansin nyo, ang sikip ng galawan ng development ng white. Ang galing, napaka-realistic ng ginawa ni Magnus dito. Then dito ay nag-d4, ayan. So ito yung medyo parang medyo less ang
lakas niya, medyo kulang ang lakas niya. According to Stockfish, ang malakas sana ay Rook A8 followed with Rook A1. Ayan, para pag nandito na yung Torre sa A1, talagang totally ma-stagnant yung development. Kumbaga ma-freeze, mapigilan ni Magnus yung natural flow of development ni Fabi. Ayan, kasi dito mas malaking bentahe kung mapipigilan ng black. Ngayon, kung dito ang gagawin ay H3, ayan, diretso na sa Rook A1 para lang makapagpasingaw at walang back rank. At meron pang isang option kung after Rook A8 ay magda-Knight A3 naman para ma-prevent yung coming Rook A1. Ito naman ang gagawin na malakas. May strong D4 naman. Yan. Tapos kapag nag-C takes D4, ayan. So, ibibigay ko sa inyo to ha. Ang maganda ito, parang puzzle kasi ito eh. Okay, so you can pause the video. Ano kaya dito yung gagawing malakas ng black? After a count of 5, ay tutuloy ko na ho uli. Start. Maraming salamat. Ang good move dito ay C3. Yan, no? Siyempre, hindi pwedeng i-capture ng B-pawn kasi mabibitin yung knight sa A3. So, pwersado dito, bishop takes C3 at mayroon lang na napakalakas na Rook FC8. So, ito yung medyo may kalaliman. Silent lang pero killing move na talaga. Ang idea nung Rook FC8, kakapturin itong bishop sa C3 or kakapturin itong knight sa A3. Alin sa dalawa kung sino mabibitin dyan. Napakalakas. Okay, so dito naman hindi pwedeng umalis itong knight. Like for example, mag knight takes b5, mayroong queen takes c2. Maiiwan naman yung back rank, hindi pwedeng capturein kasi mayroong rook a1, siya mat sa ilalim, matchas. Okay, so ganyang kalakas yung idea na kapag bishop dito, rook a8 ni Stockfish. Malalim. Pero dito, d4 ang ginawa, kaya medyo mas less ito. Tingnan nyo yung nangyari ha. Then nag c takes d4, nag rook fd8, ayan, pinahinog muna. Okay, pero mas natural ay queen takes d4 according to Stockfish. So dito, rook fd8, pinahinog muna. So talagang kumbaga ang gustong ipangkain dyan ni Magnus ay yung rook niya sa d4. Tapos dito ay nag queen c1, ayan. So ideally, pag rook takes d4, mayroong silent threat na bishop e3. Then dito ay nag b4 muna. Okay, so hindi rin biro eh. Napakalakas din ng, para sa akin, ang lakas ng puwersa na paparating ng black eh. Kasi ang importante rito, baldado itong knight sa b1. Ang ganda ng role ng b4 and c4 eh. Tapos dito ay nag bishop e3. So dinipensahan na yung pawn sa d4, queen e2, bishop g1. So ang sikip ng galawan. Then dito ay nag c3. Ayan. Okay, so itong c3 medyo may mas powerful pa ditong idea na according to Stockfish, ito na naman, ang lalim na naman. Rook A8 na naman. Napakalalim. Ayan, no? Rook A1 na naman ang binabalak. So, yun ang purpose kasi ng B4 eh. Patayin yung activity ng knight. At kapag hindi na makagalaw yan, Rook A8, pupuntahan na naman sa A1. At napakalakas na naman ang puwersa dyan kapag nakarating na yung Rook sa A1. Yan. So, dito, nag-C3 to. So, tingnan natin kung ano yung diferensya. B takes C3, B takes C3, Knight takes C3, Queen C4, so, knight D1, obligadong umalis yan dyan kasi papatungan na yan ng isang rook sa C-file, makukuha ang knight or bishop dyan. So, knight D1 force, rook BC8, knight E3 force para madepensahan at may atake pa sa queen sa C4, queen takes D4, then queen F1. Ayan. Grabe, magpahirap si Magnus talaga. Actually, tabla na lang ang hangad ni Magnus pero talagang nararamdaman ko gusto pa rin niya talagang manalo. Yan ang the best technique kung gusto niyo ng draw. Dapat meron pa rin kayong eagerness na manalo. Kasi kapag winning na winning ka na, ang dali nang i-switch sa tabla eh. So talagang gigil na gigil pa rin si Magnus kahit tabla na lang ang hangad niya sa laban. So dito ay nag-queen D2, queen B1. So threat yun. Wala, puro nasa ilalim mga pyesa. Hirap na hirap eh. H3, ayan, pasingaw na. Rook C3. Grabe, walang pahinga. Ayaw pagpahingahin. So, rook c3 and then nag-queen b6. So, extra protection sa knight. And then also, may threat din dun sa rook sa d8. Kasi baka mamaya naiisip nyo, uy, rook takes knight. Bitin yung bishop. Hindi rin makakalis yung queen kasi nga nakathreat pa rin yung rook sa d8 eh. Ayan, so medyo tricky din yung queen b6 ni Fabi. Nag-queen d4, ayan na, hinahamo na. Queen a5, iwas. Rook c5. Queen A7, dapat dito perfect talaga. So dito may ginawang practical move na lang si Magnus na rook takes c2, knight takes c2, then dito imbis na capturing yung queen sa a7, tinapyas yung pawn sa f4. So ito medyo iba na yung tema nito, medyo unbalanced na naman, nakakatakot na naman yung tema. Nag-knight d4, ayan. So dito ay nag-queen e4. Okay, so libre yung pawn sa e5, bakit hindi kinapture ni Magnus? Kasi pag kinapture yan, may simple knight c6. Ubos pa.
Okay, so panalo pa si Fabi niyan. So dito, iwas din sa mga ganyang trap. Queen E4 lang, i-prevent lang yung coming knight C6, control lang kumbaga. Then nag-Queen B6, ayan, pa islog-islog lang din pero nantetret oh. Rook D5, yan. So yan po yung iingatan nyo kapag ang kalaban nyo ay talagang malakas na player. Merong mga paislog-islog style na pero tricky. Dapat matatag tayo dyan. Dapat laging aware ang isip natin, laging alisto. Otherwise, bibigay ka lagi kapag ang kalaban mo malakas. Ayan. So dito nag-knight F3, depensa sa pawn sa E5. Rook D3, ayan na naman, may rook takes F3 threat na naman. Queen B8 check. King H7, Queen B1. Kanina pa to si Fabio, lagi niyang pinipin eh. Grabe. Nakakailang yan. Lagi nakapin eh. Oh. Hindi makaporma na naman. Hindi maka-rook takes F3 kasi bitin na naman yung queen sa E4 ni Magnus. Then dito ay nag-rook E3. Ayan, so nakikipag-queen to queen na. Queen F1, iwas pa rin. Kasi must win si Fabi eh. Napakahirap ng kalagayan niya eh. Kasi kung makikipag-exchange siya, magiging knight versus bishop, rook, tapos wala eh. Tapos equal lang pawns, tabla yan. Kadalasan tabla. Rook D3, bishop F2, ayan, inuunti-unti na makaprogress. Then dito ay rook B3, king H2, ayan. So dito baka may naiisip kayo, bakit hindi mag-knight D2 at masabing double? Yun nga lang, mayroon kasing ganito, may rook takes H3. Ayan, kapag king G1 and then queen B6, so kailangan ipin yan, force, para hindi makapture yung bitin na rook sa H3. Okay, so dito, kaya pag rook B3, nag-king H2 muna. Yan. And then, rook B1. Ako, nakakatakot. Masakit pa rin. Queen A6. So, para makahalaw-halaw. Rook B2. Queen A7. Depensa sa bishop sa F2. Queen F4 check. King H1. Queen C1 check. Bishop G1. Ayan o. Kasi kung magki-king H2, eh magpapabalik-balik na lang si Magnus. Simple draw and then wins the round. Then Queen C2. Ayan, mamatchasi naman. Knight H4. Queen E4, so threat na naman yung knight sa H4, walang pahinga talaga. Queen E7, so depensa naman dito. Then dito ay nag-rook B7, ayan oh. Queen D8 force, alangan namang lubayan, hindi pwedeng lubayan ng malayo, tatagpasin yung knight sa H4. Then dito ay nag-rook B3, ito na naman ang threat. Napansin nyo po yung mga malalakas na player, hanggat maaari, bawat tira ang lakas ng suntok, talagang hindi ka pagpapahingahin. Yan ang mga dapat nating makuha, yung mga ganyan. Tapos dito, hindi na nakayanan ni Fabi, nag-knight F3 na siya, alang-alang na mapagtakpan niya, kasi may paparating na rook H3, ang lakas eh. Then dito ay rook takes F3 na ang ginawa, G takes F3, Queen takes F3, King H2, Queen F4 check, King G2, Queen F4 check, King F1, Queen F3 check, Bishop F2, Queen takes H3, King G1, then Queen G4 check, King F1, Queen H3 check. So dito ay nag King G1 at dito ay nag Queen G4 check, King F1, Queen H3, threefold repetition and then draw. So dito na draw, so definitely nanalo na naman si Magnus sa round na ito. Okay, so pero meron pa rin game number 4, pinatapos yung isang slot of game. So naglaro pa rin sila at draw din ang kinahinatnan. So lumabas ang score ay 3-1. Okay, so mamayang gabi ay may laro uli si Magnus. Abangan natin right after ng game ay i-analyze ka agad natin. Okay po? Okay, so maraming salamat po sa inyong matiyagang panonood. Sana po ay natuto kayo at kung kayo ay natuto, please like the video at sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, subscribe na kayo and click nyo yung notification bell na all para lahat ng ating mga bagong videos ay ma-notify kayo. Maraming salamat po at ngayon ay sasagutan naman natin ang puzzle na iniwanan natin sa video number 220 sa laban between Super Grandmaster Ferrugia versus World Chess Champion Magnus Carlsen sa Chess24 MCI game number 2. So dito pa rin sa torneyong ito. So ito ho yung posisyon na yon. Ayan. So it's black to play. Okay, so ang excellent move dito ay Rook C4. Yan, ang tira. Okay, so dito po meron tayong dalawang dapat ipakita. Kailangan dalawa yon. So ito yon. Rook C4, B takes C4, and then in between move the Bishop C5 muna. Okay? So hindi pwedeng mauna yung B3 dito. So mamaya i-explain ko sa inyo. Okay, so Bishop C5, so ang tendency dito ay Rook C1. Then, B3. Okay, so since hindi pwede makakapture dito, kakapturein lang kasi nga nakapin pa. So, obligado umiwas muna yung king somewhere on F1 or G2. So, pagpalagay natin sa G2, mayroong simple capture, and then B2, and then makakapag-promote na ng queen. So, black wins. So, ito yung pangalawang dapat nating ipakita. Pag Rook C4, so unang nating nakita ay yung B takes C4 and then Bishop C5, di ba? So, paano naman kapag nag-Rook C1 muna?
Ang gagawin naman ay bishop c5. So pag kinapture yung rook, so transpose pa rin sa nakita natin, may b3 lang. Ngayon dito, magki-king g2 naman. So iwas na sa pin. Ito naman ang mangyayari. May bishop takes f2, king takes f2, and then rook c3. Kailangan ipakita ho ito ha, itong rook c3, para may threat na sa pawn sa b3. Okay, so yan ang dalawang dapat ipakita. Hanggang dito itong rook sa c3. Dalawa lang po yun. Isang kinapture at isang rook c1 kagad at hanggang sa rook c3. Okay, so maraming salamat sa lahat ng nag-try at most especially sa mga nakakuha ng tamang sagot. Okay, at bago tayo mag-shout ay mag-iiwan muli ako ng bagong puzzle sa video na ito. So ito yon. Ayan, so it's white to play. Okay, so hanapin niyo yung pinakapampuwersang gagawin ng puti dito. Yung talagang amazing talaga. Sa ayaw at sa gusto ng black, talagang talagang pigado talaga sa madaling sabi. Okay, bahala na ho kayo. Comment nyo sa section below. Itama nyo po ang notation para 100% tama ang inyong solution. Okay, so analyze muna kayo at ako'y magsha-shout na. Binabati natin sila Anthony Patricio, Jason Encabo, Rogen Graciano Delgado, Harvey Kenneth Gonzalez, Danny Leonor, Aji Dumaran, Danny Labadlabad, JJ Versosa at kay Mark Nesel Pasqua. Congratulations sa mga nakakuha. At ito naman yung mga nag-comments ng may mga natutunan. Ito ay sila: Mac Agustin YT, Roberto Rosal, Romel Sohot, Jeffrey Dangilan, Flying Regine Level 2 at kay Richmond Ondak. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay at pagsuporta sa ating YouTube Chess channel at sa ating Facebook page. Muli ito ang inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. God willing ay magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang video.